Hello! Mga viewers, dito na naman ako ngayong hapon at mag-i-start na naman po tayo ng ating mga ititesting na mga bato po na mga batong mutya po. Tutuklasin na naman po natin kung alin dyan ang naglalakad ngayong hapon po. Viewers, dahil nahingian ko naman sila ng basbas sa ating mahal na lumikha, mag-i-start na po tayo para malaman natin kung ano naman ang ibabahagi ng mga batong mutya natin. Shout out dyan sa inyo lahat sa buong mundo. Binabati ko kayo ng magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali po. Sige po, mag-i-start na po tayo. Dahil ito po, mayroon naman tayong mga ititesting ngayong hapon. Napakarami. Ito po. Bilao-bilao na nga yung ating ngayong hapon. Sige po mga viewers, start na po tayo. Mga medyo may kalakihan na po ito pero maninipis. Tingnan natin yan. Tingnan natin kung anong ibabahagi nito. Parang buto ng mangga yan ah. Grabe excited. Ito. Tingnan natin kung ano naman yung mai-share nila. Ayan. Tabayan na natin mga viewers. Medyo, yan yung viewers. Tignan mo. Naglalakad. Gumagalaw. Gumiikot. Kahit itong isa. Viewers. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Umiikot. Ayan, antabayanan pa natin ng konti. Ayan, gumagalaw tingnan niyo po, yan. Yan ang mga mutya na unang testing pa lang. Ito hindi na gumalaw, natamaan kasi kaya hindi na siya nagpakita ng paggalaw. Ngayon, iikot natin ito. Balik ta rin, baka andyan. Diyan yung kanyang pinaka paa. Yan. Yan, itong tingnan niyo po, ito talagang yan lang ang pinakita niya. Ito, balik na rin natin. Ito, balik na rin. Baka dyan ang pinakamalakas niya. Ayan, tingnan nyo, viewers. Yan nga. Biruin nyo. Ganyan lang. Tingnan nyo po. Gumalaw. Itong isa, yan. Tingnan nyo po. Wala, uminto na. Itong isa, sigurado gagalaw pa ito. Yan. At saka yan. Tingnan natin yan. Yan. Tingnan nyo po. Yan. Yan po ang napaka-excited. Napakaganda na pag nakikita mo na mga gumagalaw po, excited. Dahil lang makikita mo talaga na sila po ay mga ma-powerful. Ito po yung mga tanga ng mga bato natin. Pag ito gumagalaw, malalakas. Malalakas po yung nila power po. Malakas ang hatak nila pagdating sa paghawak-hawak mo ito. Malakas ang nila sa pangdepensa sa sa sarili pag ito ay hawak mo. Ibig sabihin, may tangan ka na buhay na hindi mo man makita, tapunan ka man ng mga kahit anong mga negatibong sila nakakaalam diyan kung paano nila dipinsan ang paano ka dipinsan. Yan po ang mga ng mga sign ng mga buhay na mga mutya po yung naglalakad. And viewers, talagang excited naman. Ngayon, nagpakita naman sila na sila ay mga gumagalaw. Ihalo natin sila sa mga naglalakad. Ito, ganon din yung isa. Kailang hanggang ikot na lang siya. Hindi na siya nagpakita. Yan, kunin na natin para hindi na siya testing time. Napakarami ng natin. Excited tayo na nakakita na naman tayo ng grabe. Shout out dyan sa inyo lahat, mga viewers ko dyan mga friends, subscriber, family. Shout out sa inyo dyan lahat. Ito, testing tayo ulit. Yan, tingnan natin yan kung anong mai-share sa atin. Kung kaya niya naman ang katawan niya palakarin o tingnan natin po. Ayan. Baka sakali. Ayan. Gawin natin 4. Maghanap ako ng 4. Gawin natin 4. Yan. Tingnan natin kung ito ay may share nila. Yan. And ito, tingnan mo. Ito ang isa naman parang hugis pa yung na. Ayan po ang napaka-excited na Ayan ang sa ngayon, ang binahagi nila ay pagbubula lang. Hindi naman sila ngayon, hindi naman sila naglalakad. Yan lang po ang kanilang ibinibigay yung pagbula. Buhay na buhay naman po sila, mga viewers ko. Ayan.
excited naman dahil kahit wala silang ipinakita na paggalaw o ano man, buhay na buhay naman po. Napakalakas nga bumula, oh. Napaka grabe, excited po yung ano natin. Ayan, yan po ang pili tayo. Pili tayo dito, napakarami pa. Antabayanan pa natin ng konti, mga ilang minuto pa kukunin natin, papalitan natin sila. Kasi pag naglalakad kasi nakakasigaw ka ng ay naglalakad. Hindi katulad ng talagang excited first ang ano mo, yung yung sarili mo ba na napakagaan pag nakikita ka ng ganong mga buhay. Ayan. Yan ang napakaganda. Ayan. Sige po. Ayan, viewers. Mga subscriber ko, mga sa magano pa lang po, sa view pa lang ng aking channel po. Binabati ko kayo ng magandang hapon. Wag niyo pong kalimutan na i-like and subscribe po. Isama nyo na rin po yung bell button po at all para lagi po kayong updated sa mga ating pinopost na mga video, sa mga bagong video ko po. Yan. Kukunin ko na po ito dahil wala naman silang ipinakita na paglakad. Ilalagay natin dito sa tubig para hindi naman sila mamatay. Kasi ayaw po naman sila pahirapan dahil lang ko lang natin na makakita tayo ng mga naglalakad po. Sige po, tuloy pa rin tayo sa pag-testing. Ayan po. Yun ang natin. Sana makakita po tayo ng naglalakad. Ito, tingnan natin. Ayan, mayroon na kaagad isa. My viewers, ayan, tingnan mo. Ayan po yung yung napakalakas. Oh, napakalakas. Yan, excited talaga. Ayan na naman. Sige, lakad lang. Yan, tatlo yan. Talagang ito, ilalagay naman natin siya sa mga naglalakad po. Pero ang dalawa, buhay pa rin. Pero ang Mother Nature gumawa. Ang inano ko dito, ang pinapainom ko ay tubig ulan. Pag umuulan, kumukuha ako sa ulan ng kumukuha ako ng tubig, inalagay ko sa balde at saka yan ang pinapainom ko sa kanila. Kaya hindi po sila pag itinitesting ko sila dito sa aking pang-testingan ay pinapatuyo ko muna sila. Pero ang na-testing ko na, nilalagay ko na sa hindi na pwedeng ulitin kasi mamamatay na yon. Kaya ito, mga bagong kuha ko. Kaya ito na naman, pagtutuklas na naman ng ginagawa natin ngayong hapon. Ngayon, ito naglalakad, excited naman viewers kasi kahit malaki na siya, kayang-kaya niya igalaw yung katawan niya. Yan po yung biruin nyo. O yan, tingnan nyo po. Kahit mabigat ang katawan niya, kaya igalaw. Dahil siya po ay may buhay. May nakatira po dyan sa batong na yan. Yan po yung mga powerful na mga Ito po ang dalawa. Kunin ko na mga viewers. Dahil wala naman yung pinakita na paglakad. Kunin ko na ito. Yan, buhay naman po sila. Ito, kunin ko na rin. Dahil ito naglalakad. Testing tayo ulit. Ito, malalaki. Grabe. Yan. Masaya pag nakakita tayo ng ganitong mga motya po. Ayan, ito mga heart, heart na yung isa heart. Tingnan natin kung anong ibahagi sa atin. Ito, tingnan mo, baliktad natin. Baka dyan ang paa niya. Ayan, tingnan nyo po yung heart, umiikot-ikot. Yan. Hugis heart po yan. Ayan. Yan po mga viewers. Kaya ang bigat na ng katawan niya pero sinisikap niya na igalaw. Yan, yung isa matulis. Yung heart at saka yung matulis. Ito naman yung isa. Yan, tingnan niyo po. Gumalaw. Yan, tingnan niyo po. Talaga excited. Masaya na sila po ay mga buhay. Napakarami ko nang nakuha na mga buhay. Iniipon ko lang kasi
Yan lang ang aking ano, hindi ko rin sila ibinibenta dahil hindi ko rin sila pinamimigay nga sa ngayon kasi dito lang muna sila sa akin. Kasi mas pag nakikita ko sila na nanggaling dito sa aking testingan na buhay, talagang inaalagaan ko sila kasi alam kong sila po ay may buhay na gawa ni Mother Nature. Kaya lagi silang naka sa tubig, nakalubog lang. Yan. And viewers, wala na sila may ipinakita na na paggalaw. Antabayan pa natin ng konti. Naka-excited naman eh. Talaga ito wala na. Yung isa balik rin natin. Yan ito, natin ulit kasi minsan may diyan eh. Tingnan natin kung ano pa yung ibabahagi. Ulitin natin ito. Ayan, baka sakaling gumalaw. Ayan tingnan nyo po. Mayroon pa siyang lakas. Yan, mayroon pang lakas. Hanggang dyan lang, hindi niya kaya kasi ang niya, hindi siya pantay kaya hindi niya kayang yung katawan niya. Yan po. Antabayan natin ng konti. Binabati ko kayo dyan sa kung saan man kayong bansa ngayong mga viewers ko, subscriber, saan kayo sulok ng daigdig natin. Ito po ang ating ginagawa ngayon ay pagtitisting, pagtutuklas kung ano ang kung alin ang naglalakad, kung sila po ba ay may buhay. Ayan ang mai-share ko lang sa inyo ngayong hapon. Ito po, naghahanap na naman po tayo ng mga may buhay na mga batong mutya po. Ayan, kukunin ko na sila. Huwag na natin pahirapan kasi sila naman po yung ang mahirapan pag sila po ay nasobrahan. Sige po, ang dalawa na to ay buhay naman. Kunin na natin. Ilagay natin sila sa naglalakad. Ito naman ang isa, walang buhay, ay walang walang paglakad. Buhay lang po siya, doon lang po siya sa kabilang Sige po, viewers. Hanggang dito na lang ang ating pagtitisting sa lahat ng mga subscriber ko, friends, relatives, sa lahat na maka-view ng aking channel. Hello po. Binabati ko po kayo ng magandang hapon. Huwag niyo kalimutan po na i-subscribe yung aking napakagandang channel po. Dito niyo po makikita ang mga bato na naglalakad, bubula, at saka kung ano pa ibabahagi sa atin ng ginawa ng ating mahal na lumikha. Sige po, hanggang dito na lang aking mga viewers. Hanggang dito na lang po ang aking pagbibideo. Maraming salamat. Binabati ko kayo ng magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga po. Sige po. Bye-bye and God bless you all sa inyo lahat. Ingat kayo lagi mga viewers ko, subscriber, friends. Bye-bye. Ingat.